Aprobado na ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA ang Kamsar Outtown bilang isang Special Economic Zone. Base yan sa PEZA Board Resolution No. 26-003 noong ika-23 ng Enero. Magbubukas ito ng daan para sa pag-unlad, pamamahala at operasyon ng Economic Zone sa Pili, Camarines Sur. Inaasahang magdudulot ito ng maraming trabaho, magpapalakas ng negosyo at magbibigay ng mas malawak na oportunidad para sa mga Camarinense. Sa kasalukuyan, mayroon ng 80 metrong lapad na kalsada. Ito ang entrada ng Kamsar Uptown. Itinuturing na susunod na global city ng probinsya. Isinusulong ito ng pamahalang palalawigan sa pamuno ni Gov. Elry Villafarte na layong pag-isahin ng edukasyon, negosyo, teknolohiya at modernong pamumuhay sa isang lugar. Welcome development din umano ang pag-aproba ng PEZA sa Special Economic Zone application ng probinsya. Dagdag ng gobernador, nangangahulugan itong emerging ang Kamsar bilang lugar para sa business at economic activity sa labas ng Metro Manila. Sa kasalukuyan, patuloy ang konstruksyon sa Kamsar Uptown. Nakatayo ng iconic Capitol Building at inaasahang makukumpleto sa loob ng taon ng Smart School. Plano rin ng Cultural School, Transport Terminal, Logistics Hub at Google Chromebook Factory na magbubukas na dagdag na trabaho para sa lokal na komunidad. Hindi ito ang unang PEZA Zone sa probinsya. Mayroon na rin ang Camarines Sur ng unang IT PEZA Zone, ang Sutherland Global Services, na nagbibigay ng trabaho sa higit 3,000 empleyado sa iba't ibang lugar sa probinsya. Kasama rin ang Kamsar Water Sports Complex bilang PEZA Tourism Economic Zone. Sa kabuuan, itinatayo ang Kamsar Uptown bilang Central Business District na magkakaroon ng mall, edukasyon, turismo, parks at iba pang serbisyong pangkomunidad, sumasailalim sa bisyon ng pamahalang palalawigan na magiging future ready ang Camarines Sur. Regine Boy, CSN.